Sabi tayo dyan mga kasi ito yung moment ng buhay namin na nasa Bolo Beach kami, Pangasinan, sa may bandang Alaminos. Kakain muna kami bago kami maglilipat ng bahay dun sa kubo. Yun yung kubo namin banda. Doon yung CR, nag-CR pa si Warden. Dito tayo nakakain, tapos saka tayo maghahakot ng gamit doon. At hanggang ka-4 kami dito. January 2 pal. Yun mga kasi, punta tayo dun sa kubo. Let's go. Asayas, come here. Ito Asayas, come here. Doon tayo pala sa kubo na yan. Careful. Kubo tour. Kubo namin. Mama pa yung lente. Puta nga ito, mama yung lente. Ay, susot mo sa leg. Ay, oh, pwede pala yan. Oh, ayan. Halika na. Susi. Hawakan mo si Lu. Yun, mga kosa, ito yung Bolo Beach. Anya Atakushi. Kasi dati namin ko noon eh. Yeah. Yun lang no, medyo ano siya no. Dati daw binibili ng mga Chinese ito eh. Ito yung mga ano malo. Ito. Yeah, malapit tayo sa 100 Islands. Woo! Sarap. Yeah, baby, yeah. Dati tayong dalawa lang yun nandito. After 4 years, no? Oo nga no, since 2018 eh. Ngayon, may dalawa. Oh, ngayon dalawa, may dalawa. Apat na eh. Dati pa din dumaan doon eh, layo pa lang inuutan natin doon sa may kaliwa. Saan yun yung tool? Diyan sa nila. Bago Ay, dun sa ito. bridge. Marami Oo. mo yun. Oo. Nandiyan na tayo, no? Busy. Layo ng inuutan. Pwede na siguro yung task ito. Yay! Yay! Yay, pusa ito. Yun lang. Okay, may mawawala. May mawawala. Wala na. Ayun. Ano, sa bridge mo na lang. Ayaw mo nang mabasa. Okay. Kaya ipapa-araw na lang. Yeah! Sarap! Sarap. Ganda naman. Ganda dito, grabe. Ano talaga no ang patag. Tapos yung ano talaga dito no, yung brown no. Brown talaga no. Saka ano, di ko alam, parang ang ganda. Oh, sobrang ganda talaga dito. Magano tayo? Wow, ang saya naman niya. Bye-bye. Hala. Pasok ko muna tong ano, Insta 360 doon. Kung wala pang mapuntahan, di ba, kung yung plan Bakit yan mo cleavage mo? Ayan, yan. Oh, game. Magsalita ka na iipin mo. Kaya pala pag ano, Oh, yan. Oh. Yan. wow, bye-bye. Bye-bye. Pwede palang pag walang mapuntahan, ano? Ano, kunwari, di ba sila mama, gusto nila pag kunwari, may pumuntahan pa na iba, pwede kahit dito lang, kahit dito sa Santorini. Sa Tulinsa, mahal. Pero, yung ganyan sana na ano. Ano, lokal-lokal lang po. Hindi, yung dilaw yung dilaw. Ay, oo, ganyan, dyan, pwede. Pero parang salad. Pero gusto ko itanong kung magkano yung overnight dito. Mamaya. Sige, sige. Hello. Happy?
Happy? Ay, Lu. Lu. Happy? Happy. Tayo mahal. Happy. So happy, no? Grabe. Parang bumalik yung alaala noon, no? Grabe, sarap. Hindi kaya nga pagpalipad ng drone kasi, oop! Masarap nang maligo sa dagat eh, habang mababa pa yung alon kanina. Yung mga kosa. okay lang. Wow! Bag. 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 That, want some bag? Oh. Yun mga kosa, yan na namin nightlife. Si Ace nandun sa menu. Deadly. Hanapin natin yung si ilaw. Oh, didida. Uy, tumalon si Ice eh. Lagi, huwag kang ganun. Ito ang itsura sa gabi, mukhang madilim, mukhang hindi makukuha ng camera. And